Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag nasaktan tayo ng sobra, ay pwedeng maging dahilan yon para matakot na tayo na muling magtiwala at magmahal. Pilit na makukontento sa buhay na mag-isa kahit nakakaramdam ng pangungulila. Ikaw, kapuso, handa ka bang labanan ng takot sa kabila ng walang kasiguraduhan? Dear Papa Dudut, Hi po, just call me Lyra. 34 years old at nagtatrabaho sa isang international finance corporation dito sa Alabang. Hindi na ako mahilig makinig ng music o drama sa radyo dahil may pagka-workaholic po akong tao. Pero na-discover ko itong programa ninyo na Barangay Love Stories nang minsang naabutan ko si Mama na nakikinig ng radyo. At pinag-isipan ko ring mabuti kung dapat ko nga bang ibahagi ang sariling kwento ng buhay ko. Pero bahala na. Kung swertehin man na mapili at mabasa itong sulat ko ay sana ay makapag-iwan po ito ng aral sa inyo. Papadudot, 4 kaming magkakapatid at ako ang panganay. Mula nang maghiwalay ang mga magulang ko noong nasa college ako na ang tumayong breadwinner sa pamilya. Sakitin kasi si Mama kaya nang makipaghiwalay siya kay Papa ay hindi siya nagkaroon ng chance na makapagtrabaho. Ako ang gumawa ng paraan para mabuhay kami, Papa Dudut. Nagtrabaho po ako habang nag-aaral. Mabuti na nga lang at medyo matalino ako kasi may scholarship ako noong college. At nang makapagtapos ako ay wala akong ibang ginawa kung hindi ang magtrabaho ng magtrabaho hanggang sa ang mga kapatid ko naman ang makapagtapos ng pag-aaral, Papa Dudut. Uy, Lyra, bakit hindi ka pa nag-aayos ng gamit mo? Hindi pa kasi ako tapos dito sa report na ino-audit ko. Tapos na yung shift natin kaya pwedeng sa Monday mo na lang tapusin yan. Halika na, ayusin mo na yung gamit mo. Naka-overtime ako ngayon, Karil. Ano? Friday na Friday tapos naka-overtime ka pa rin? Ano naman? Wala naman kasi akong ibang planong gawin ngayon. Well, may plano kami ng ibang office mates natin na gumimik. Kaya ang mabuti pa, i-cancel mo na yung overtime mo at sumama ka na lang sa amin. Tinatamad ako, kayo na lang. Tinatamad kang gumimik pero sa overtime sinisipag ka? Ganun talaga. Sayang kasi hindi naman sila palagi nagpapa-overtime dito sa office. Kaya sinasamantala ko na. Ay nako, kaya hindi ka nagkakajowa kasi masyado kang workaholic. Sino ba kasing may sabi na gusto ko magka-jowa? Talaga? Ayaw mo pang magka-jowa? Kahit pa si Rhea naman ligaw sa'yo? O bakit naman nadamay siya sa usapan? Kasi napaka-obvious na may gusto siya sa'yo. Nako, wala ka lang maasar sa akin kaya pati siya dinadamay mo. Basta ayoko magka-jowa, okay? Dagdag problema lang yun sa buhay. Nakaka-stress kaya ang may karelasyon kasi parang palaging limited ang mga kilos nating babae. Kailangan na i-consult pa natin sa kanila yung mga bagay na gusto nating gawin. Kaya madalas, nakakasakal din sila. Uy, hindi ah. Yung ibang jowa naman, hindi nakaka-stress na karelasyon. Lalo na kapag marunong kayong mag-give and take pagdating sa desisyon. Parang yung boyfriend ko, palagi siyang sweet sa akin, saka sinusuportahan niya lahat ng gusto kong gawin. Hindi siya nakakasakal pero nakakabusog siyang magmahal. Yak! Ang corny naman nun. Hoy, grabe ka ha. Wala ka lang love life kaya hindi mo ma-appreciate yung sinasabi ko. Pero hindi ka ba talaga sasama? Kasi naghihintay na sa akin sa labas yung ibang office mate natin. Hindi na. Kailangan ko pang tapusin yung mga ino-audit ko.
Naka-assign na sa pangalan ko kaya kailangan ko na talagang gawin. Sure ka na talaga? 100%? Wala nang bawian? Oo nga. Mag-enjoy na lang kayo dun sa pupuntahan nyo. Okay, sige. Bye! Bye! Ingat kayo. Enjoy! Ay, kulit talaga nun ni Karil kahit kailan. Parang gusto ko ng kape ah. Hi Lyra. Oh, Ryan. Hindi ka pa pala umuwi. Oo, naka-overtime din ako eh. Eto, kape oh. Nung makita ko na nandito ka pa sa station mo, ikinuha na kita sa vending machine. Wow, sakto. Tatayo na nga sana ako para kumuha ng kape. Thank you ah. You're welcome. Parang kinukulit ka na naman ni Karil kanina. Oo, niyayaya niya ako na sumama sa gimmick nila. Alam naman niyang hindi ako mahilig gumimik, pero kinukulit pa rin talaga ako. Ikaw, bakit ka naka-overtime Friday ngayon? Ang dami ko pa rin kasing kailangang tapusin. Pwede mo naman sigurong balikan sa Monday yun. Hindi ka ba niyaya ni na Karil kanina na sumama sa kanila? Kanina pa nila ako sinabihan, pero nagpas ako agad. Kasi hindi rin naman ako mahilig gumimik kagaya nila. Talaga? Oo, bakit? Mukha ba akong gimikero o tambay sa mga bar? Hindi naman. Akala ko lang kasi kagaya ka ng ibang kaopisina natin na kapag Friday, palagi nagmamadaling matapos ang trabaho para makapag-happy hour na. Anyway, salamat ulit dito sa kape ha. Balikan ko muna tong ginagawa ko para matapos na rin ako. Papadudot 5 taon na ako sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko nang makilala ko ang kaopisina naming si Ray Andrew o Rayan for short. Ako ang nag-train sa kanya pagdating sa mga task na kailangan niyang gawin. Pero may pagkasuplada kasi ako, kaya hindi rin kaagad kami naging close. Kinausap ko lamang siya pagdating sa trabaho. Pero kapag walang kinalaman doon ay hindi ko na siya kinikibo pa. Ganon din naman ako sa ibang kaopisina ko kaya ilan lang din ang mga kaklose ko. Pero nang maging regular na si Rayan sa kumpanya at makasama ko sa team ay doon ako nagsimulang maging mabait sa kanya. Papadudod sa training pa lamang ni Rayan ay ramdam ko ng iba ang mga tingin na ginagawa niya sa akin kapag magkasama kami sa isang station. May ilang beses pa nga niya akong binigyan ng libreng kape o merienda. Bilang pasasalamat daw sa pagtitrain ko sa kanya. Pero lahat yon ay hindi ko ginawang big deal lalo na at wala pa sa isip ko noon ang pakikipagrelasyon. Gwapo naman si Rayan, matangkad siya, maputi tapos maganda pa ang biceps na bakat kapag nakasuot siya ng fitted na t-shirt o kaya ay polo shirt. At sa totoo lang papadudot, wala sigurong babayang hindi magkakagusto kapag niligawan niya papadudot. Uy, Lyra, anong balita sa'yo? Ha? Wala namang bago, ganun pa rin. We, walang bago? Oo nga. Ano pang dapat kong isagot sa tanong mo? Kung kayo na ni Rayan. Saan naman galing yan? Eh di sa ibang kaopisina natin. Pero teka nga, mamaya ka na mag-type dyan. Naka-coffee break ka, diba? Tapos nagpapaka-busy ka pa rin dyan sa trabaho. Wala naman kasi akong ibang gagawin. Mamaya mo na nga ituloy yan. Magpahinga ka naman kahit konti. Hi Lyra. Coffee break mo na, di ba? Oo, ikaw din ba? Oo. Eto nga pala. Kinuha kita ng kape sa kamamon. Lapag ko na sa mesa mo ha. Uy, grabe, thank you. Palagi ka na lang may pamerienda sa akin. Alam ko kasi na hindi ka naman aalis dito sa station mo kahit coffee break mo eh. Isa lang ba yung dala mo, Rayan? Oo, pasensya na. Hindi ko kasi alam na nandito ka sa station ni Lyra. Gusto mo ba ikuha rin kita sa vending machine? Ay naku, hindi
na, nakakahiya naman kung babalik ka pa sa pantry para ikuha ako ng merienda. Eh hindi mo naman ako girlfriend. Uy, Karil! Ano ba yung sinasabi mo? Ay, sorry, hindi pa ba kayo magjowa? Akala ko kasi kayo na. Nako, hindi pa. Hindi pa. So malapit na. Karil, puro kalokohan na naman yan lumalabas sa bibig mo. Hindi naman kalokohan yun. Nagtatanong lang ako kasi curious nga. Balik na muna siguro ako sa station ko, Lyra. May gagawin pa rin kasi ako eh. O sige, thank you ulit dito sa merienda. Wala yun. Sige, balik na muna ako sa station ko ha. Bye, Lyra. Bye! Sige, Karil. See you! So ano? Naliligaw na nga si Rean? Bet mo na? Mahal mo na? Grabe, lakas makatito boy ng mga tanong mo ah. Sabi ko nga kanina, curious lang ako. Kaya sana sagutin mo na ng diretso para hindi ka na masyadong pinagchichismisan dito sa office natin. Hindi ko boyfriend si Rean, okay? Pero nanliligaw na siya. Hindi? Eh bakit parang hindi ka naman sigurado? Ewan ko. May mga sweet gesture kasi siya na hindi ko alam kung bibigyan ko na ba ng meaning o ano. Kung kami nga ng mga kaopisina yung dalawa, binibigyan na ng ibig sabihin ng mga ginagawa ni Rean eh. Siyempre dapat ikaw rin. Girl, trainee pa lang yang si Rean. Alam na ng lahat dito na may crush siya sa'yo. Ang tanong dyan, kapag ba nanligaw na siya sa'yo, may pag-asa ba? O bakit natameme ka na dyan? Hindi ko rin kasi alam ang isasagot ko. Oo, hindi lang naman, napakasimple. Saka Lyra, wala na sa kalendaryong edad mo. Hihintayin mo pa bang bumingo card ka bago ka pumasok sa isang relasyon? Ay, ewan ko. Ano ba kasing pumipigil sa'yo? Yung totoo, kwento mo na sa akin para naman mag-gets kita. Natatakot lang kasi ako. Natatakot ka saan? Natatakot akong pumasok sa relasyon. Tapos magaya lang din ako kay mama na ilang beses sinayaan ang sarili niyang masaktan nang dahil lang sa pagmamahal niya kay papa noon. Natatakot akong magmahal at masaktan lang sa huli. Kaya hanggat pwede pinipigilan kong sarili ko. Alam mo, parte ng buhay ang masaktan. Kaya dapat ano man ang mangyari, handa kang sumaya o mabigo. Kasi ang mahalaga naman doon, sinubukan mo at wala kang pinalampas. Habang tumatagal, Papa Dudut, ay mas nararamdaman ko yung mga ginagawang espesyal ni Rean para sa akin. Lalo na nga nang medyo maging close na kaming dalawa, Papa Dudut. Mas napapadalas ang pagbibigay niya ng kape sa akin lalo na at alam niyang mahilig ako sa kape. Hinihintay niya rin ako na mag-break time para sabay na kaming kumain. Kaya naman madalas kaming tuksuhin ng mga katrabaho namin. Dahil sa mga simple sweet gesture niya, ay doon ako unti-unting nagkagusto kay Rean, Papa Dudut. Pero pinigilan ko ang nararamdaman ko na yon dahil takot po akong pumasok sa isang relasyon. Takot ako na magtiwala at magmahal ng lalaki. Tapos magagaya lamang ako sa mama ko na ilang beses sinaktan ni Papa. Battered wife kasi si Mama. Saksi ako kung paano siya murahin at saktan ni Papa physically lalo na kapag nakakainom po ito ng alak. Kung hindi pa ma-ospital si Mama ay hindi siya tuluyang makikipaghiwalay kay Papa. Dahil ako ang panganay, ako ang nakasaksi sa lahat, Papa Dudut. At nadala ko ang takot na magtiwala sa mga lalaki hanggang tumanda na nga ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Minsan nagkasakit ako at ilang araw na hindi nakapasok, Papa Dudut. Dinalaw ako ni Rean sa bahay na may dalang mga prutas. Doon siya nakilala ni Mama at nakakwentuhan. Doon na nga rin siya nag-dinner at nang makaalis siya ng bahay ay kinausap ako ni Mama tungkol kay Rean. Tinanong niya kung nanliligaw daw ba ito sa akin at sinabi ko naman na hindi. Mabait daw na lalaki si Rean at kahit saglit lang silang nagkausap ay naramdaman niya raw ang sincerity nito. Sinabi ko na wala pa sa isipan ko ang pakikipagrelasyon at tinanong ni Mama kung si Papa raw ba ang kadahilanan. Kung yung
Takot ko raw ba dahil sa nasaksihan ko na relasyon at pagsasama nila ang pumipigil sa akin na magtiwala at magmahal. Hindi kaagad ako nakasagot pero sa huli inamin ko na oo, yon ang dahilan. Pinayuhan ako ni Mama na sana'y huwag ko nang dalhin ang takot na yon, Papa Dudut. Lalo na at nagkaayos na sila ni Papa. Hindi man sila nagkabalikan ay nagkaroon naman daw sila ng maayos na closure. Napatawad na ni Mama si Papa. Kaya sana raw ay maging ganon din ako, Papa Dudut. May mga oras naman na nagkikita kami ni Papa ilang taon pagkatapos nilang maghiwalay ni Mama. Dinadalaw niya kami sa bahay ng mga kapatid ko pero hindi na ako naging close pa sa kanya. Iba kasi ang takot na iniwan niya sa akin, Papa Dudut. Naging civil na lamang ang pakikitungo ko sa kanya. Nang lumalim pa ang friendship namin ni Rean at nauwi na nga sa panliligaw niya ay nakwento ko na rin sa kanya ang tungkol sa trauma ko sa pagsasama ng mga magulang ko. At nangako siya na kahit kailan ay hindi mauuwi sa ganon ang magiging relasyon namin kung magkataon, Papa Dudut. Upo muna tayo dun. Sige, napagod na rin ako maglakad. Dito tayo para hindi masyadong mainit. Ay, nakaupo rin. Napagod ka ba? Medyo, pero nag-enjoy naman ako sa mga ginawa natin. Yung pagrenta natin ng bike kanina para makapag-ikot dito sa oval, pagdaan sa simbahan, pagkain ng ihaw hanggang sa paglalakad natin papunta dito sa park habang inuubos tong cotton candy na binili natin. Nakakatuwa nga eh. Para akong bumalik sa pagkabata ko. Ikaw naman kasi, puro ka trabaho. Yun lang kasi ang alam kong gawin mula na maging breadwinner ako ng pamilya namin. Pero di ba tapos na rin namang mag-aral yung mga kapatid mo? Oo, yung sumunod nga sa akin may asawa at isang anak na. Buti hindi ka kinukulit sa inyo na alam mo na, mag-asawa, ganun. Palagi nila akong kinukulit, lalo na kapag may family gathering kami. Sa side kasi ni Mama, ako yung pinakapanganay na apo. Kaya palagi akong hinahanapan ng boyfriend kapag nakikita ako ni Lola. Pareho pala tayo. Kasi palagi rin ako tinutokso kapag may family gathering kami. Ang tagal ko na raw kasing walang pinapakilala na girlfriend sa kanila. At excited na raw sila sa magiging apo nila sa akin. Wala pa nga akong asawa tapos hahanapan kaagad ako ng apo. Ganun talagang matatanda. Gusto nila makita na magiging apo nila habang malakas pa sila. Lyra, may tanong lang ako. Ano yun? Nararamdaman mo ba na gusto kita? Nasamit naman ako dito sa cotton candy na kinakain ko. Buti na lang mabilis matunaw sa bibig. Naku, sorry. Nabigla ba kita? Etong buko juice oh. Sige, akin na. Salamat. Ano nga ulit yung tanong mo? Kung nararamdaman mo na gusto kita. Oo. Kasi hindi mo naman siguro ako yayayain na lumabas tayo kung hindi mo ako gusto. So, ibig sabihin ba ng pagsama mo sa akin ngayon, gusto mo rin ako? Uy, grabe. Masyadong assuming ah. Hindi ba pwedeng gusto ko lang ding lumabas at mag-enjoy kasi matagal-tagal ko na rin hindi nagagawa to? Nagbibiro lang naman ako. Pero thank you kasi binigyan mo ako ng time ngayon. Kahit alam ko na hindi ka mahilig mamasyal, nandito ka. Sinamahan mo ako. Masaya ka rin namang kasama at kausap. Pero hindi ibig sabihin nun may gusto na ako sa'yo ah. Alam ko, hindi rin naman ako nagmamadali. Gusto ko rin na mas makilala natin ang isa't isa para maramdaman mo na seryoso ako sa'yo. Lyra, hindi to pambobola ha. Unang beses pa lang kita makita. Kahit sinusupladahan mo ako nun. Alam ko na gusto na kita. Rean, sa totoo lang, hindi ko alam ang isasagot ko sa'yo. Siguro kasi bago sa akin lahat to eh. Nakwento ko naman na dati na
Hindi pa ako nagkaka-boyfriend. Kaya hindi ko alam kung hanggang kailan ka maghihintay para maging handa ako. Okay lang, naiintindihan ko. Basta ang mahalaga, gagawin ko lahat para mapatunayan sa'yo at sa mga taong nakapaligid sa'yo na seryoso talaga ako sa nararamdaman ko para sa'yo, Lyra. Papa Dudut, habang mas nakikilala ko si Rean ay mas nararamdaman ko ang sincerity niya. Hindi lang kasi ako ang niligawan niya kung hindi pati na ang buong pamilya ko. Kapag walang pasok sa trabaho ay pumupunta siya sa bahay para makipagkwentuhan kay mama o makipagbanding sa mga kapatid ko. Madalas din na may dala na siyang pagkain o sa mismong kusina namin siya nagluluto. Tuwang-tuwa nga si mama kasi nakakapagbanding sila sa kusina. At natutuwa rin ako na makita kung paano siya naging close sa pamilya ko. Kaya naman tuluyan nang nahulog ang loob ko sa kanya. Papa Dudut, sinagot ko ang panliligaw ni Rean noong magkasama kami sa isang park. May dala akong 2 cupcake at binigay ko sa kanya para buksan niya. Nakasulat sa icing ng 2 cupcake ang tigisang letrang O, na kapag pinagdikit ay mabubuo ang salitang oo. Grabe ang tuwa niya noon at halos magsisigaw siyang naluluha sa park na yon. Kung hindi ko pa siya natatawang sinaway ay hindi siya hihinto sa ginagawa niya. Sa mga sumunod na linggo at buwan ay pinakita ni Rean sa akin kung gaano niya ako kamahal, Papa Dudut. Mas naging sweet pa siya at may effort. Ang tuwan-tuwa rin si Mama nang malaman niya na sa wakas ay sinagot ko na si Rean. Kaya lang ay na-force to resign si Rean sa kumpanya namin dahil may nakaaway siya na kaopisina namin. Medyo malayo ang kumpanyang nilipatan niya kaya naging bihira na sa isang linggo ang pagkikita naming dalawa, Papa Dudut. Nakauwi rin sa wakas. Grabe ang traffic. Asan ba yung susi ko? Bakit ngayon ka lang nakauwi? Nagulat naman ako sa Rean. Anong ginagawa mo rito sa labas ng gate namin? Ang tanong ko ang sagutin mo. Bakit ngayon ka lang nakauwi? Nag-chat naman ako sa iyo kanina na may max overtime sa opisina. Kaya eto, late na ako nakarating dito sa bahay. Bakit hindi ka na nagre-reply sa mga text ko? Na-empty bat na kasi cellphone ko at wala rin akong dalang charger. Hindi ka man lang nanghiram kay Carilo sa ibang kaopisina mo? Busy kaming lahat doon kanina kasi nga tinatapos namin mga trabaho kaya wala na akong oras para manghiram ng charger. May oras ka na makipaglandian sa iba pero yung mag-effort na ma-replyan ako, wala. Ano ba sinasabi mo, Rean? Tama talaga siguro yung hinala ko na kaya nawawalan ka na ng oras sa akin kasi may iba ka nang nilalandi. Saan mo ba napulot yung mga sinasabi mo? Walang ganon! Busy lang ako buong araw sa trabaho kaya hindi kita masyadong nare-replyan. Bakit ba ganyan ka mag-isip sa akin? Kasi alam ko ang takbo ng utak niyo mga babae. Malingat lang kami na boyfriend niyo, gagawa na kayo agad ng kalokohan. Ganyan ba talaga kababang tingin mo sa akin? Grabe ka naman pala mag-isip. Alam mo, mabuti pa umuwi ka na kasi gusto ko na rin magpahinga. Sandali lang! Kinakausap pa kita eh! Aray, Rean! Bastos ka! Nasasaktan ako, ano ba? Pagod ako! 4 na oras ako nag-overtime sa trabaho tapos pag-iisipan mo pa ako ng ganyan? Paano hindi ako mag-iisip ng kung ano? Ang simple-simple mag-reply pero di mo nagawa. Hindi lang ako nagka-reply, nagagalit ka kagad! Ano ba klaseng relasyon to? 24/7 na dapat updated tayo sa isa't isa? Kung ganun ang setup ang gusto mo, pues sorry pero hindi ko kaya! Umuwi ka na dahil gusto ko na talaga magpahinga! Bitawan mo sabi ako eh! Oh, ayan. Lyra, sorry. Hindi ko sinasadya. Namiss lang naman kita. Kaya nga ganito ako ngayon. Sorry na. Sorry talaga. Gusto ko na magpahinga. Papasok na ako sa loob. Lyra, please. Patawarin mo na ako. Ayokong matapos ang gabing to na hindi tayo nagkakaayos. Alam ko naman na mali ako kaya nagsusorry na ako ngayon.
Ano bang gusto mong gawin ko? Lumuhod dito sa harap mo? Umiyak? Magmakaawa sa'yo? Ano? Sabihin mo sa akin, gagawin ko. Patawarin mo lang ako, please. O ito, luluhod na ako. Sige na. Tumayo ka na dyan. Okay na tayo. Talaga? Pinapatawad mo na ako? Oo. Sorry talaga, Lyra. Sorry kung nasaktan kita. Hindi na mauulit yun. Promise. Sige. Gusto mo bang pumasok sa loob para magkape saglit? Pero di ba pagod ka at gusto mo nang magpahinga? Ayos lang naman sa akin. Para at least makapagkwentuhan tayo saglit bago ako matulog. Ano, tara? O sige, ako na magbubukas ng gate. Papadudot nang maging kami ni Rean ay napansin ko na mabilis palang uminit ang ulo niya sa maliliit na bagay. Kaya siya napaaway sa isang kaopisina namin kasi nakita niya na natapunan nito ng kape ang bag ko. Nagsorry naman yung kaopisina naming lalaki pero kwenelyuhan pa rin siya ni Rean. Hindi pa doon natapos ang gulo at nagawa siyang suntukin ni Rean. Dahilan para mapatawag silang pareho sa HR office. Nag-file ng complaint ang kaopisina namin at binigyan na lamang ng option si Rean na mag-resign para hindi siya magkaroon ng masamang record sa kumpanya. Papadudot na kasanayan ko nang madalas kaming magkasama ni Rean. Lalo na nga at mahigit 1 taon kaming naging magkatrabaho. Kaya naman nang malipat siya ng ibang kumpanya ay nami-miss ko yung mga oras na magkasama kaming magla-lunch break, magkakape o lalabas ng opisina. Mula din noon ay madalas na ang pagtawag at pagte-text niya sa akin. Kaya lang papadudot kapag hindi ako nakakapag-reply kaagad ay naiinis siya at mainit na kaagad ang ulo niya. Kapag nagkataong sinagot ko naman ang tawag niya ay siguradong magkakagulo na, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot napansin ko ang biglaang pagbabago ng ugali ni Rean habang tumatagal. Sanay ako na palagi siyang malambing at kalmado kapag kasama ko o kausap sa cellphone. Pero malate lamang ako ng kaunti sa date namin ay galit na kaagad siya sa buong oras na magkasama kami. Hindi na rin siya madalas na pumupunta sa bahay namin kapag wala kaming pasok sa trabaho. Gusto niya na lumabas na kaming dalawa lamang ang magkasama. Pero ang pinakaayaw ko sa pagbabago ng ugali niya ay yung pagiging seloso niya. Palagi niyang sinasabi na siguro raw may iba akong kasamang lalaki kaya hindi kaagad ako nakakasagot sa mga tawag niya. Na baka raw may iba nang pumoporma sa akin sa opisina namin kaya parang nanlalamig na ako sa kanya. Hindi naman talaga ako ang nagbago. Si Rean ang nagbago. At hindi ko alam kung saan niya kinukuha ang ideya na pwede ko siyang iwanan at ipagpalit sa iba. Pakiramdam ko tuloy noon ay unti-unti nang nawala yung Rean na una kong minahal at nakilala, papadudot. Tapos ka na mag-lunch? Oo, nandito na ako sa station ko. Ano nang ginagawa mo ngayon? Nakaupo lang habang kausap ka. Hindi nakabukas Facebook mo sa computer mo? Hindi kasi alam mo naman na bawal yun dito sa opisina. Marami namang gumagawa nun kahit alam nilang bawal eh. Hindi ako ganon at alam mo yun. Kapag bawal dito sa opisina, hindi ko talaga ginagawa. Okay, fine. Huwag ka na magalit. Nagtatanong lang naman ako. Alam ko naman kasi kung saan papunta yung tinatanong mo. Wala akong ibang kinakausap o chinachat na lalaki kung yun ang nasa isip mo, okay? Wala akong sinasabing ganyan. Pero yun ang nasa isip mo. Hindi ah. Ay, o sige na. Babalik na rin ako sa loob ng office kasi matatapos na rin lunch break ko.
Marami pa akong tatapusing trabaho. Okay, sige. I love you. I love you too. Ay, grabe. Sobrang nabusog ako sa kinain kong lechon kawali at chop suey. Buti na lang maaga pa at may time pa ako mag-Facebook dito sa computer ko. Ay, Oh, lalim nun na. Anong problema? wala naman. Wala naman pero munti ka nang lumabas sa bibig mo yung bituka mo sa lalim ng buntong hininga mo. Parang I want to. Ano ba yun? Sabihin mo na kasi sa akin. Sige, hindi na ako mag-Facebook dito sa PC ko at makikinig na lang ako sa'yo. Wala nga yun. Sige na, magpaka-busy ka na lang dyan. Paano ako magpapakabisi kung binibitin mo ako sa kwento mo? Huhulaan ko na lang. Si Rhea na naman yan, no? Ay, oo eh. Sabi ni. Ano na naman bang problema sa kanya? Sa totoo lang kasi, madalas hindi ko na siya masyadong nagigets. Habang tumatagal, parang nagiging paranoid na siya sa relasyon naming dalawa. Paano paranoid? Palagi niya akong pinag-iisipan na may kinakausap na ibang lalaki. Time to time, gusto niya, ina-update ko siya sa mga ginagawa ko at nagagalit kaagad siya kapag may nakita siyang lalaki na nagla-like ng mga post ko sa Facebook. Ang masama pa doon, ako yung inaaway niya. Never ka namang nagloko sa relasyon ninyo? Bakit siya nag-iisip ng ganyan? Hindi ko nga alam kung saan niya hinuhugot yung mga pinag-iisip niyang yun sa akin. Kinausap mo na ba siya tungkol dyan? Oo, ilang beses na. Ilang beses na nga rin kami nag-away pero sa huli, siya rin naman na nagsosorry. Okay lang naman sa akin kasi alam mo naman na mabilis ako magpatawad. Ang ayoko lang kasi, yung paulit-ulit na nangyayari sa relasyon naming dalawa. Mahal mo pa ba siya? Oo naman, mahal ko pa si Rhean. Hindi ko naman pilit na ayusin ang relasyon namin kung hindi ko na siya mahal. Pero nahihirapan ka na, di ba? Ay, Lyra, ikaw na ang nagsabi noon na ayaw mong maging kagaya ng mama mo na minsang nagpakamartir sa pagmamahal. Hindi ko naman pinapayo na hiwalayan mo na si Rhean. Pero pag-isipan mo sanang mabuti yung mga desisyon na ginagawa mo. Hindi pwede na paulit-ulit kang nagpapatawad pero paulit-ulit ka rin namang nahihirapan at nasasaktan. Papadudot, nung una akala ko ay naninibago lamang si Rhean sa sitwasyon namin na magkaiba na kami ng kumpanyang pinagtatrabahuhan. Na nasanay kasi kami na madalas magkasama kaya nagsimulang mag-iba ang ugali niya. Kaya lang kasi habang tumatagal ay nagiging mabigat na rin ang mga salitang binibitawan niya sa akin. Napagsasalitaan niya ako ng masasakit at hindi magandang bagay lalo na kapag nagagalit siya. Sinasabi niya na kaya raw siguro ramdam niyang nanlalamig na ako sa relasyon namin dahil nangangati na ako na palitan siya. Na malandi raw akong babae at hindi na ako kontento sa kanya. Minsan kapag napupuno na ako at umiiyak ay magsosorry na siya sa akin. Sasabihin niya na mainit lang daw ang ulo niya, na pagod lang daw siya at kung ano pang dahilan. Kaya niya nasabi ang mga bagay na yon. Ilang beses ko siyang pinagbigyan at pinatawad. Tinanggap ang mga paliwanag at pagsosorry niya. Kahit na ang dami ko nang nakikitang red flags sa kanya. Pilit ko pa rin inaayos ang relasyon namin, mahal ko kasi siya. Kaya hindi ko siya mabitawan noon, Papa Dudut. Kumusta ng pakiramdam mo? mas okay na kaysa kahapon. Mabuti naman. Kasi nag-alala ako sa ilang araw na hindi mo pagpasok sa trabaho. Akala ko nga COVID na. Buti na lang nag-negative ang antigen test ko nung isang araw. Ikaw naman kasi masyado kang babad sa trabaho eh. Ang dami rin kasi nating overtime nito mga nakaraang linggo. Tambak ang mga report na kailangang i-audit. Pero pwede ka namang mag-pass muna sa overtime. Lalo na kapag alam mong pagod at puyat ka na. O kapag pinaparamdam na sa'yo ng katawan mo na hindi mo na kaya. Nahihiya kasi ako kapag mandatory yung overtime, lalo na tenured quality analyst ako. Ayan tayo eh, nahihiya ka sa mga boss pero sa katawan mo hindi. Konting pahinga lang naman ang kailangan ko. Baka sa Monday makapasok na ako sa opisina. Basta wag mong pipilitin na pumasok kung hindi mo pa kaya, okay?
Baka mamaya ikaw ang bawian ng katawan mo. Oo, salamat sa paalala, Karil. Teka lang, may kumakatok sa pinto. Buti andiyan ka lang sa sala nakahiga. Oo nga buti narinig ko. Titingnan ko lang kung sino ha. Okay, maglilinis na lang din muna ako ng kwarto. Bye! Bye! Oh, Rean, ang aga mo naman napadalaw. May sakit ka, di ba? Kaya dumalaw ako. Hindi nakalak ang gate nyo kaya pumasok na rin ako. May dala nga pala akong lugaw dito. Salamat. Halika, pasok ka. Doon tayo sa dining table para malagay ko sa mangkok yung dala mong lugaw. Mas okay na ang pakiramdam ko ngayon. Hindi to COVID. Nag-negative ang result ng antigen test na ginawa sa akin nung isang araw. Kaya sa Monday, baka pwede na akong pumasok ulit sa trabaho. Tinatawagan kita kanina bago ako kumatok sa pinto nyo. Bakit hindi kita makontak? Kausap ko kasi si Karil kanina. Siya yung sumalo ng mga report na kailangan ko i-audit sa opisina. Nangumusta lang. Tapos sinabi niya rin sa akin na, Si Karil ba talaga ang kausap mo, yung bago mo? Aray, Rean! Nasasaktan ako, bitiwan mong braso ko! Sabihin mo sa akin ang totoo. Sinong kausap mo kanina? Si Karil nga! Huwag ka na nga magsinungaling sa akin. Sino ba talagang kausap mo? Sabihin mo na! Hindi ako nagsisinungaling sa'yo. Bakit ko naman gagawin yun? Kasi alam ko, nakatingkati ka nang ipagpalit ako sa ibang lalaki. Rean, ayan ka na naman. Wala nga akong ibang lalaki kaya bitawan mo ng braso ko kasi nasasaktan na talaga ako. Umamin ka na, Lyra. May kausap kang ibang lalaki sa cellphone kanina kaya nung tumawag ako, busy ang line mo. Kung gusto mo, kunin mo sa salang cellphone ko. I-check mo ang call history para matahimik ka na dyan. Huwag mo akong inuuto. Sigurado ako na na-delete mo na sa phone mo yung mga tawag nyo ng lalaki mo. Doon ka naman magaling, di ba? Ang magtago ng mga kalokohan na ginagawa mo. Alam mo, Rean, pagod na ako sa'yo. Paulit-ulit ka na lang ganyan. Hindi ka ba nagsasawang pag-isipan ako ng masama kahit wala naman talaga akong maling ginagawa? Walang mali. Talaga? Eh bakit nakikipaglandian ka pa sa lalaki nag-comment sa isang picture mo? Nag-thank you lang ako kasi binati niya ako nung birthday ko. Napakakitid talaga ng utak mo. Tsaka binlock ko na yung dating kaklase ko na yun, di ba? Kasi pinablock mo na siya sa akin. O tapos ngayon, ano bang gusto mong gawin ko, ha? I-block lahat ng mga kaibigan ko sa Facebook? Huwag na ako mag-social media? Ikaw na lang ang kausapin ko kada minuto ng buhay ko? Rhea, nakakasakal ka na! Alam mo ba yon? Nakakasakal ka na! Papadudot, napansin din ni Mama noon ang pagbabago ni Rean. Dati kasi kapag pumupunta ito sa bahay ay palagi nagtatagal si Rean, lalo na kapag nagkwekwentuhan sila. Pero sa ilang buwan na lumipas ay halos pagbati na lang ang ginagawa nito sa kanila ng mga kapatid ko. Hindi na gusto ni Rean ang nagtatagal sa bahay namin. Minsan din ay nakita ni Mama na nagtatalo kami ni Rean sa may gate. Yun ang time na pinuntahan niya ako sa bahay para awayin. Dahil nagsiselo siya sa dati kong kaklaseng lalaki na nag-comment sa picture ko sa Facebook. Nag-thank you lang ako pagkatapos niya akong batiin ng happy birthday. Pero sinabi kaagad ni Rean na nakipaglandian ako sa lalaki na yon. Dumating pa sa point na gusto niyang i-block ko na ang lalaki hanggang sa bigla na lamang niya akong sinigawan. Doon na lumabas ng bahay si Mama para itanong kung bakit nag-aaway kaming dalawa. Nag-deny naman ako at sumagot na wala kaming problema, Papa Dudut. Nang makalis si Rean, pagkatapos naming magkaayos ay kinausap ako ni Mama at kinumusta ang relasyon naming dalawa. Nagsinungaling ako at sinabing ayos lang ang lahat. Ang sabi ni Mama, sana raw ay matuto akong bumitaw kapag ramdam ko na masyado ng mabigat ang mga nangyayari. Papa Dudut, ganon pala yon. Kahit nasasaktan ka na at nabibigatan sa sitwasyon, hindi ka basta makakabitaw lalo na kapag sobrang mahal mo na ang isang tao. Kasi physically, mentally at emotionally, ilang beses na akong nasaktan ni Rean. May mga oras na nakakaladkad niya ako kapag nagagalit siya, minumura ako sa tawag at mini-message ng masasakit na mga salita. Pero lahat yon ay tiniis ko kasi mahal ko siya. At umasa ako na magiging maayos pa rin ang lahat.
Pero may mga bagay talaga na dapat sa umpisa pa lamang ay binibitawan na natin. Papadudot na uwi sa pisikal na sakitan ng pag-aaway namin ni Rhea ng araw na yon. Naalala ko pa na sinabi ko sa kanyang nakikipaghiwalay na ako dahil pagod na ako sa ugali niya. Tinalikuran ko na siya pero bigla niyang hinablot ang buhok ko kasunod ang malakas na sampal na nagpadilim sa paningin ko. Nagising na lamang ako na nasa ospital na ako at masakit ang ulo ko. Nasa tabi ko noon si mama na halos maiyak nang makitang gising na ako. Nawalan pala ako ng malay matapos akong masampal ng malakas ni Rean. Sa sobrang lakas ng puwersa ng sampal niya ay tumama ang ulo ko sa pader. Si Rean Pangaraw ang nagdala sa akin sa ospital nang makita nitong dumugo ang ulo ko. Kaagad niya ring tinawagan sina mama para puntahan ako. Naging maayos naman kaagad ang kalagayan ko at nakalabas ng ospital. Nang makauwi ako sa bahay, nasa labas si Rean umiiyak habang humihingi ng tawad sa akin, Papa Dudut. Kinausap ko siya ng maayos kahit gusto na siyang paalisin ni na mama. Sinabi ko kay Rean na kaya ko siyang patawarin pero sa pagkakataon na yon, kailangan niya na akong palayain. Ilang beses pa siyang nagmakaawa, umiyak at humingi ng isang pagkakataon para sa relasyon namin. Pero ayoko na. Pagod na ako. Pagod na akong makita ang sitwasyon na kinasadlakan ni mama noon sa sarili ko habang magkarelasyon kami ni Rean. Kaya ako naman ang nakiusap sa kanya, nakiusap na palayain na niya ako. Sa huli, Papa Dudut, ay nagkaroon kami ng maayos na closure ni Rean at natanggap niya rin ang pakikipaghiwalay ko sa kanya. Ang sabi ko noon ay ayokong maging kagaya ni mama. Pero kapag talagang nandun ka na sa sitwasyon na yon ay mabubulag ka na lamang at mamamanhid sa sakit dahil sa pagmamahal na nararamdaman mo. Pero okay na rin yon. Ang mahalaga ngayon, mas natuto na akong ingatan, piliin at mas pahalagahan ang sarili ko. Maraming salamat po sa oras para mabasa itong sulat ko, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lyra. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa panahon ngayon ay tanghali na lang ang tapat. Kaya nga biyayang may tuturing kung magkaroon tayo ng karelasyon na mayroong paninindigan sa ating pinagsamahan. Ikaw kabarangay, tapat ka ba sa iyong minamahal? Dear Papa Dudut, love is an expression of need. Ibig sabihin, hindi lang pag-ibig ang kailangan natin. Meron din tayong pangangailangang moral, emosyonal at pinansyal na ibinibigay ng karelasyon natin sa abot ng kanilang makakaya. Mahalaga rin ang pagiging bukas ng komunikasyon natin sa isa't isa upang matalakay ang mga pangangailangan yon ng tama at walang nilalabag na kondisyon. Yan ang mga natutunan ko sa buhay na gusto kong ibahagi sa programa ninyo. Kaya sumulat ako. Pero bago ko ipagpatuloy ang aking istorya, ipabati muna ng isang magandang tanghali sa mga katulad kong solid kabarangay na nakatutok sa Barangay Love Stories. Ako po si Dencio, 34 years old at nagtatrabaho sa isang restaurant sa Caloocan bilang all-around waiter at kitchen staff. Pero kasabay ng pagtatrabaho ko sa gabi ay ang pag-aaral ko sa umaga.
At umaasa ako na sa 2026 ay makakapagtapos na rin ako sa kurso kong Business Administration. Pangarap ko na talagang makapagkolehiyo. Kaso hindi naman pinalad dahil mas inuna kong pagtapusin sa pag-aaral ang mga nakababata kong kapatid. 4 kami at ako ang panganay. Maaga kaming naulila sa mga magulang dahil magkasunod silang nagkasakit at namatay. Mahirap lamang kami at maliit pa ang mga kapatid ko noon. Yung isa ay teenager katulad ko. Nagkahiwalay kami dahil inampon kami ng mga kamag-anak namin. Pero kinailangan ko pa rin kumayod dahil mahirap lang din ang aming angkan. At hindi kami kayang pag-aralin lahat. Kaya nga proud ako na sa wakas ay nagbunga na rin ang pagsisikap ko sa pagtatrabaho dahil lahat ng mga kapatid ko ay college graduate na. Papa Dudut. Congratulations, mahal! Ha? Sabi ko, congratulations! Congratulations saan? Kasi graduate na si Bunso. Okay, pero di ba dapat siyang kinokongrats mo, hindi ako? Nandun na tayo pero dapat ka rin i-congrats. Kasi ikaw ang nagpaaral at nagpatapos sa kanya. Katulad ng ginawa mo sa iba niyo pang kapatid. Kung hindi dahil sa pagsisikap mo, hindi sila mabibigyan ng pagkakataon na makapag-aral at makapagtapos. Ganun ba yon? Oo naman. Pero pakiramdam ko, responsibilidad ko naman talaga yon bilang kuya nila. Kaya nga congrats kasi parang ikaw na rin yung graduate. Salamat, mahal. Kapag pinupuri mo ako ng ganyan, nararamdaman ko na kahit paano may narating na rin ako. Ha? Kasi ngayon ang lahat ng mga kapatid ko professional na. Bigla akong napaisip sa tungkol sa sitwasyon ng buhay ko. Ano ba kasing ibig mong sabihin? Huwag mo sanang mamasamain. Pero masaya naman ako sa achievement ng mga kapatid ko. Naiinggit lang siguro ako kasi lahat sila college graduate na samantalang ako. Eto, hamak na waiter lang at tagahugas ng pinggan at mga pinaglutuan sa restaurant na pinagtatrabahuhan ko. Teka lang, parang hindi ko naman yata gusto na hinahamak mo ang pagiging waiter mo, mahal. Baka nakakalimutan mo, kung hindi dahil sa trabaho mong yan, hindi ka makakapagpag-graduate ng mga kapatid. Kaya nga kapag pinapaalala mo sa akin yan, nakakalimutan ko yung katotohanan na ako na lang yung hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Pwede ka naman mag-aral kung gusto mo. Madali na lang yun since wala ka nang pinapaaral sa mga kapatid mo. Pero 32 years old na ako. Ano naman? Matanda na ako para mag-aral. Ang babata ng mga kaklase ko, syempre mahihiya na ako nun. Hindi naman nakakahiya yun. Meron ngang iba mas matanda pa sa'yo pero nag-aaral pa rin. Merong lolo, lola, tatay, tsaka nanay. Ikaw 32 ka pa lang naman. Tsaka paalala ko lang sa'yo ha, na walang pinipiling edad ang edukasyon. Pero nagdadalawang isip pa rin ako kasi baka di na ako makasabay sa klase. Kasi nga ang tagal ko nang tumigil eh. Ang alam ko na lang ngayon, mag-serve sa mga customer at maghugas ng pinggan sa kusina. Lahat naman pwedeng pag-aralan. Lahat pwedeng matutunan. Kaya ka nga nag-aaral kasi tuturuan ka naman nila. Pero syempre, kailangan sipagan mo rin yung pagsi-self-study. Kaya mo yan. May tiwala ako sa kakayahan mo. Buti ka pa may tiwala, pero ako, ewan ko, ang hina ng loob ko. Hindi naman mahina ang loob mo eh. Mahiyain ka lang. Pero nagagamot naman yan. Basta magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Nandito lang naman ako para sumuporta sa'yo sakaling gusto mo mag-aral ng college. Talaga? Talagang talaga. Pero 4 na taon yun kung sakali. Hindi ka ba maiinip na hintayin ako makagraduate? Hindi naman pero ano bang ibig mong sabihin? Naisip ko lang kasi na baka gusto mo na magkaroon tayo ng pamilya, mahal. Ayoko naman magdesisyon lang para sa sarili ko. Kailangan kong i-consider yung nararamdaman mo. Thank you sa pag-consider sa akin. Pero walang kaso yung 4 na taong yun kumpara naman sa ikatutupad ng pangarap mo. Masaya ako na suportahan ka, na i-cheer ka pag kailangan mo ko. Tungkol naman sa pagpapamilya, bata pa naman ng 30 tsaka 32. Hindi naman ako nagmamadali na magka-baby tayo. Kaya kung ako sa'yo,
Pag-isipan mong mabuti kung itutuloy mo na yung pag-aaral mo. Huwag kang matakot. Nandito lang naman ako sa tabi mo. Papadudo, tulad ng sinabi ko ay proud ako na napagtapos ko ng pag-aaral ang mga kapatid ko. At masaya ako sa mga achievement nila sa buhay. Pero yun din yung pagkakataon na napatanong ako sa sarili ko na paano naman ako. Doon ko naalala na minsan ay nangarap din pala akong makatungtong sa kolehiyo. Pero kinalimutan ko na lamang ang pangarap na yon dahil nagkaedad na ako at nag-focus sa pagtatrabaho. Hindi ko na rin alam kung paano magsisimula. Baka hindi ko kayaning pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral. Hindi rin naman kasi gaanong kalaki ang kinikita ko at wala akong ipon dahil sa ilang taong pagpapaaral sa mga kapatid ko. Mabuti na lang at nandyan si Annalyn na handang makinig sa akin kapag naguguluhan ako sa buhay o pinagdududahan ko ang sarili ko. Lagi niyang pinapaalala sa akin kung gaano kahalaga ang role na ginagampanan ko bilang panganay sa aming magkakapatid. Pero nahihiya pa rin ako kasi high school graduate lamang ako. Siguro nga ay naging insecurity ko na yon na nadala ko na rin sa relasyon namin ni Annalyn. Madalas akong sumasama sa mga labas niya para ipakilala sa mga kaibigan niya. Dahil naranasan ko nang matanong tungkol sa tinapos ko. Hindi naman sa kinakahiya ko ang pagiging high school graduate ko, pero pag sinasabi ko yon sa kanila ay natatahimik na lamang sila. Tapos mag-uusap sila ng topic na hindi naman ako makakarelate. Si Annalyn ang first girlfriend ko at minsan ay napapatanong ako sa sarili ko kung anong nagustuhan niya sa akin. Samantalang marami naman siyang manliligaw na may mas mataas na edukasyong tinapos. Pero laging sinasabi sa akin ni Annalyn yung mga magaganda at kahangahangang bagay na nakita niya sa akin na wala sa iba. Kaya nga kahit paano ay napapanatag ako. Isang araw, sinama ako ni Annalyn sa bahay nila. Pero hindi niya sinabi sa akin na may party pala doon dahil birthday ng tiyahin niya na nagbakasyon galing sa Amerika. Sorry na mahal, galit ka ba sa akin? Hindi ako galit sa'yo. Nagulat lang ako kasi di ko akalain may party pala rito sa inyo. Sana sinabi mo man lang para nakabili ako ng formal na damit. Mamaya ano pang sabihin ng parents mo sa akin? Wala silang sasabihin sa'yo. At saka maayos naman yung damit mo, hindi mo kailangan ng formal. Gusto ko lang maging presentable sa harap ng pamilya mo. Lalo na nandito pala yung auntie mo. Mabait naman si Auntie Betty, hindi ka nun i-judge. Tsaka wala kang ngang dapat ipag-alala sa itsura mo. Ang gwapo mo kaya dyan sa suot mong polo shirt. Siyempre, regalo mo kaya sa akin to. Yan, kinilig tuloy ako. Pero kabahado pa rin ako. Kumalma ka nga. Saan ka ba kinakabahan? Hindi saan, kundi kanino. Kanino? Sa Auntie Betty ko? Oo. Ako bang pinag-uusapan niyo? Auntie Betty! Payakap naman ako! Grabe, ang tagal din nung huli kitang nakita. Hindi ka pa ba nag-aasawa? Hindi pa po, Auntie. Pero may boyfriend ka. Oo naman po. Ay, kasama ko po ang boyfriend ko. Si Densho po. Hello po ma'am. Ma'am? Nako, wag mo na akong tawaging ma'am. Auntie Betty na lang. Nice to meet you, Denso. Nice to meet you rin po ma'am. Ay, Auntie Betty po pala. Ano ba naman tong boyfriend mo, Annalyn? Kabado masyado. Nanginginig pa yung kamay, oh. Hindi naman ako nangangagat. Siyempre, ngayon lang din niya kasi kayo nakilala kaya kinakabahan po siya. Pero sinabi ko naman po kay Densho na mabait kayo. Ay, marami rin nakapagsabi sa akin yan. Kasi nga totoo naman po. Mabait kayong auntie kaya mahal na mahal namin kayo. Mahal ko rin kayo, lalo ka na. Alam mo ba na si Annalyn ang pinaka-paborito ko sa mga pamangkin ko? Talaga po? Oo, kasi masunurin tong batang to at lagi akong kinukumusta kahit na nasa Amerika na ako.
Nga lang, may tampo ko kasi hindi man lang niya sinabi sa akin na nagka-boyfriend na pala siya. Auntie naman, plano ko po kasi kayong sorpresahin. Sa bagay, nasorpresa mo nga ako. Matanong lang kita, Denso, ano bang tinapos mo? Ano po? Kung ano yung natapos mo, anong trabaho mo sa ngayon tsaka pinagkakaabalahan sa buhay. Siyempre, gusto kitang kilalanin ng husto kasi boyfriend ka ng paborito kong pamangkin. Si Auntie talaga? Mamaya may makarinig sa'yo kakasabi mo na ako yung paborito mo. Ano naman kung may makarinig, totoo naman. Ano po kasi, yung totoo, high school graduate lang po ako. High school graduate? Ibig sabihin, hindi ka man lang nakatungtong sa kolehiyo? Hindi po. Kasi pinagtapos ni Densyo sa college yung mga kapatid niya, Auntie. Ay, talaga? Opo! Maaga kasi silang naulila kaya siya na lang yung nagtaguyod sa mga kapatid niya. Inunay niya yung pag-aaral nila. Nagbunga naman po yun kasi lahat sila profesional na ngayon. Nakakabilib nga, pero anong plano mo sa buhay, Densyo? Kung lahat sila profesional na, ibig sabihin, napag-iwanan ka na nila. Hindi naman po siguro ganun, Auntie. May trabaho naman po si Densyo at kumikita siya ng sarili niyang pera. Ano bang trabaho mo? Waiter po at all-around kitchen staff. Nako, ang baba ng sweldo niyan. Alam mo, may aasenso ka pa sa buhay kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral. Huwag mong pangarapin na hanggang tumanda ka waiter ka lang at tagahugas ng pinggan sa kusina. Tulungan mong sarili mo na umasenso. Papadudot mabait si Auntie Betty pero may pagkaprangkang manalita. At ramdam ko yon habang sinasabi niya sa akin na tulungan ko raw ang sarili ko na umasenso. Hindi naman ako na-offend dahil mabuti naman ang hangarin niya. Gusto lamang niya akong mapabuti para sa sarili ko at sa amin ni Annalyn. Hindi rin naman nagtagal yung pagkausap niya sa akin dahil tinawag na siya ng iba nilang kamag-anak. Pero pag may pagkakataon ay bumabalik siya sa pwesto namin ng girlfriend ko para makipagkwentuhan. Aaminin kong namangha ako, papadudot, at humanga talaga ako sa tiyahin ng girlfriend ko pagkakita ko pa lamang sa kanya. Sa edad niya kasing 45 ay napakaganda pa rin ang hubog ng katawan niya. Halatang alagang-alaga rin ang kutis niya at puro masusustansyang pagkain lamang ang kinakain niya. Noong una ay nailang pa akong kausapin si Auntie Betty dahil baka dumugo ang ilong ko sakaling mag-English siya. Pero natawa naman ako kasi matatas siyang magtagalog. Bukod doon ay magaling din siyang magdala ng usapan kaya hindi nagtagal ay naging komportable na ako sa kanya. Masaya naman yung party kahit na ilang beses akong nahiya. Doon ko biglang naisip na kung may tinapos lamang ako, mas confident akong humarap sa mga kamag-anak at kaibigan ni Annalyn. Hindi yung mananahimik lamang ako sa isang sulok at naghihintay na sana ay mag-uwian na at matapos na ang party ng gabing yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ng mga sumunod na araw ay napadalas ang pagpunta ko kina Annalyn dahil lagi akong ini-invite doon ng Auntie Betty niya para mag-lunch or mag-dinner. Na-appreciate ko naman kasi ramdam ko na kasama ako sa pamilya nila. Isang buwan lang din kasi itong magbabakasyon sa Pilipinas kaya siguro ay sinusulit na nito ang bawat sandali. Pag nandun ako sa bahay nila ay lagi nagluluto si Auntie Betty ng specialty niya na putahe. At talaga namang masarap magluto si Auntie Betty. Sa katunayan ay nakakadalawa o 3 plato pa ako sa mga luto niya. Bagay na kinatutuwaan niya sa akin. Maraming magagandang kwento sa akin si Annalyn tungkol sa tiyahin niya. Wala itong anak pero nagkaasawa naman. Maaga nga lang itong nabiyuda matapos mamatay sa sakit ng asawa nitong Pinoy. Mahal na mahal daw ni Auntie Betty yung namayapan niyang asawa at yon ang dahilan kung bakit nagpakalayo-layo ito. Hindi kasi makausad si Auntie Betty dito sa Pilipinas. Dahil lagi nitong naaalala ang mister niya kaya nag-decide itong mag-abroad.
Sa ilang taon niya sa Amerika ay nakaipon siya ng pera para makapagpatayo ng business doon. Mabay talaga si Auntie Betty, siya ang paboritong tiyahin ng karamihan sa mga pamangkin niya, Papa Dudut. Denso, halika nga rito, mag-usap tayo sandali. Sige po. Busy pa naman si Annalyn sa kusina, kaya samahan mo muna ako rito sa sala. Magkukwentuhan muna tayo, ha? Okay po. Sige po, auntie. Kumusta? Nasarapan ka ba sa mga luto ko? Opo, nagustuhan ko lahat. Mabuti naman. Alam mo, yan din ang putahe na paborito ng namayapa kong asawa eh. Sa katunayan, naalala ko siya sa'yo. Talaga po? Oo, kahawig mo siya. Para kayong pinagbiyak na bunga, kaya nagulat talaga ako nung unang beses na nakita kita. Mas lalo akong nagulat nung pinakilala ka ni Annalyn bilang boyfriend niya. Pero, pwede ba akong mag-request sa'yo? Sige, ano po yun? Huwag mo na akong masyadong ipo. Pakiramdam ko matanda na ako eh. Wala pa nga akong 50. Hindi naman po kayo mukhang matanda. Pero sige, hindi ko na kayo ipopo kung ayaw nyo. Salamat. Gusto ko lang maging komportable tayo sa isa't isa. Lalo naaalala ko, tinawag mo pa akong ma'am nung pinakilala ko sa'yo ni Annalyn. Hindi ko lang kasi alam kung paano kayo i-address. Kaya naisip ko tawagin na lang kayong ma'am para paggalang na rin. Wala namang kaso yon, pero boyfriend ka ng pamangkin ko. Ibig sabihin, kapag kinasal kayo, magiging tiyahin mo na rin ako. Speaking of kasal, matanong ko lang, may plano ka bang pakasalan si Annalyn? Meron pero hindi pa namin pinag-uusapan. Hindi naman kami nagmamadali eh. Ganun ba? Mabuti kasi may gusto sana akong ialok sa'yo. Ano yun? Plano sana kitang pag-aralin eh. Nabanggit kasi ni Annalyn na pangarap mong makapagtapos ng college pero nagdadalawang isip ka raw. Naisip ko, baka wala kang pantusto sa pag-aaral mo kaya ako na lang gagastos nun para sa'yo. Pero Auntie Betty, nakakahiya pa rin. Hoy, wala yun. Marami sa mga pamangkin ko ay pinag-aral ko rin. Kaya bakit ka mahihiya sa akin? Kasi hindi nyo naman ako kaano-ano. Ayos lang yun. Tsaka pangarap mong makapagtapos ng pag-aaral kaya nga tutulungan kita. Pero may request lang sana ako sa'yo, Denso. Ano yun? Atin-atin lang sana tong pagpapaaral ko sa'yo ha. Kasi baka masilip ako ng iba kong kamag-anak. Pera ko naman ang ginagastos ko pero ayoko sa lahat pinag-uusapan ako. Hindi nyo naman kasi ako kailangan pag-aralin. Ayos lang naman ako. Ayos lang sa'yo na hanggang dyan ka na lang. Akala ko pa naman mataas ang pangarap mo sa buhay kasi ganun ang pagkakakwento sa akin ni Annalyn tungkol sa'yo eh. Kaya nga nagustuhan na kita para sa kanya kahit na hindi magandang trabaho mo. Huwag naman kayo magsalita ng ganyan tungkol sa trabaho ko. Marangal naman yun. Hindi ako nagnanakaw o nangaagrabyado ng iba. Nando na tayo sa marangal. Pero hanggang saan ka dadali ng pagiging waiter mo? Pamahal ng pamahal ang mga bilihin. Sigurado ko na maliit lang naman kinikita mo dyan. Paano mapakakasalan si Annalyn? Paano pag nagkaroon na kayo ng sarili niyong pamilya? Kaya nga kung ako sa'yo, susunggaban ko na yung pagkakataon na pwede kang makapag-aral at makapagtapos. Tandaan mo, mas maraming magagandang oportunidad ang darating sa'yo pag may tinapos ka. Sa bagay, tama naman lahat ng mga sinabi nyo. Oo, kaya pag-isipan mo. Pero yun nga lang, may kondisyon. Atin-atin lang. Tapos, hindi mo rin pwedeng sabihin kay Annalyn. Papa Dudut, hindi ko akalain na kakausapin ako ni Auntie Betty para alukin ng pag-aaral. Na libre na siya ang may sagot. Wala rin naman akong nakikitang masama kung totoong concern lamang siya sa akin at sa magiging buhay namin ang pamangkin niya sa hinaharap kapag kinasal na kami. Tama nga naman siya na mas maraming magagandang opportunity ang pwedeng dumating sa akin sakaling may diploma ako't nakapagtapos ng pag-aaral. Ibig sabihin ay hindi na ako habang buhay na magiging waiter at tagalinis lamang sa kusina. Pero nalungkot ako. At napaisip noong sinabi niya sa akin na dapat
Sekreto lamang namin yon. Akala ko dahil ayaw lamang niyang malaman ng iba niyang kamag-anak pero pati pala sa girlfriend kong si Annalyn ay ayaw din niyang sabihin ko. Buti na lamang at pumayag siyang pag-isipan ko muna bago magdesisyon at nangako ako na ipapaalam ko ang sagot ko sa kanya sa lalong madaling panahon. Ang lapad ng ngiti ni Auntie Betty at kitang-kita ko ang pag-asa sa mga mata niya. Napapayag ako sa gusto niyang mangyari. Pero nagdaan ang 1 linggo. Hindi pa rin ako nakakapagdesisyon at napansin na yon ni Annalyn Papa Dudut. Mahal, may sakit ka ba? Ha? Kako kung may sakit ka. Wala naman. Bakit mo natanong? Ilang araw ko na kasing napapansin na parang balisa ka. May nangyari ba? Sa family mo, sa work? Wala naman. Ayos lang family ko at work. Pero yung totoo, meron talagang bumabagabag sa akin eh. Ano yun? Tsaka bakit hindi mo sinabi sa akin agad? Plano ko naman talagang sabihin sa'yo pero stressed ka rin itong mga nakaraang araw sa trabaho mo. Ayoko naman makisabay. Sa bagay, pero okay na ako. Ready na ako makinig sa'yo, kaya sabihin mo na, mahal. Kinausap kasi ako ni Auntie Betty nung nakaraang nagpunta ako sa inyo. Talaga? Ano pinag-usapan nyo? Nung una, tinanong niya ako kung nasarapan daw ako sa luto niya. Sabi ko oo, kaya natuwa siya. Tapos nagkwento na siya tungkol sa namayapan niyang asawa na kahawig ko raw. Oo nga, no? Kung titignan kayong maigi, magkahawig nga kayo ni Uncle. Pero mas gwapo ka lang talaga. Siyempre, boyfriend kita eh. Mahal naman eh. Huwag mo na ako ikumpara dun sa patay. Joke lang. Pero yun lang ba yung pinag-usapan nyo? May sinabi rin pala siya sa akin. Ito talaga yung gumugulo sa isipan ko. Ano ba yun? Sinabi sa akin ng auntie mo na gusto niya akong pag-aralin. Talaga? Ang bait talaga ng auntie kong yun. Oo, pero nagtaka ako kasi di naman niya ako kaano-ano. Nabanggit niya na marami siyang pinag-aral sa mga pinsan mo kaya ayos lang daw na pag-aralin niya ako. Oo, kasi mabait yang si Auntie Betty. Generous din. Kaya lang nahihiya pa rin ako. Gusto niya raw akong pag-aralin para magkaroon tayo ng magandang future. Pag nakapagtapos daw kasi ako ng pag-aaral, mas maraming oportunidad ang pwedeng dumating sa akin. Hindi na ako habang buhay magiging waiter at tagahugas ng pinggan. Naiintindihan ko naman yun at aaminin kong gusto kong tanggapin yung alok niya pero Pero ano? gusto niya isikreto ko sa mga kamag-anak niya yung pagpapaaral niya sa akin. Pati sa'yo, mahal. Pati sa akin? Oo. Sinabi niya na ayaw daw niyang may masabi sa kanya yung iba niyong kamag-anak sakaling malaman nila na pinapaaral niya ako. Pero bakit pati sa'yo, di ba? Hindi mo ba siya natanong kung bakit? Hindi na. Kasi may tumawag sa cellphone niya at naging busy na siya dun. Parang bigla naman akong nalungkot. Kasi pati sa akin gusto niyang itago yung plano niyang pagpapaaral sa'yo. Oo. Pero na-realize ko na hindi ko pala kaya magtago ng sikreto sa'yo. Thank you, mahal. Kasi sinabi mo sa akin. Na-appreciate ko yun. Oo naman. Tsaka mahal kita. Ayoko magkaroon tayo ng misunderstanding dahil lang dito. Mahal din naman kita, kaya nga salamat ulit sa pagsasabi mo. Pero ano nang desisyon mo? Sa totoo lang wala pa akong desisyon eh. Sinabi ko lang sa auntie mo bigyan ako ng panahon para makapag-isip. Sana wag ka mag-isip ng kung ano ha. Narealize ko kasi tama rin naman siya. Pag may tinapos ako at nagkaroon ako ng magandang trabaho, mabibigyan kita ng kasal na pinapangarap mo. At makakapag-ipon tayo para sa pamilyang bubuuin natin. Hindi ko naman kailangan ng magarbong kasal, mahal. Kahit sa West lang ayos na sa akin basta ikaw ang pakakasalan ko. Gusto ko pa rin maging memorable sa'yo yung kasal natin. Sa estado ko kasi ngayon, aminado ako na hindi ko pa yun maibibigay sa'yo. Pwede naman pero kailangan ko pang mag-ipon ng ilang taon. Sinabi ko naman sa'yo na hindi naman ako nagmamadali na magkaroon tayo ng pamilya. Kasi katatapos mo pa lang sa responsibilidad mo sa mga kapatid mo. Kumbaga, nagsisimula ka pa lang makaluwag-luwag kaya willing to wait naman ako. Kaya nga pinupush kita mag-aral na ngayon. Maganda sana ang offer ni auntie kaso
Bakit kailangan kayo lang dalawa yung makakaalam? Papa Dudut, kinalungkot ko nang makita kong nalungkot si Annalyn matapos niyang malaman ang tungkol sa plano ng tiyahin niya na sekreto yung pagpapaaral nito sa akin kung sakali. Kasi kung may mabuting intensyon ng tita niya, kung gusto talaga nitong makatulong sa akin ay bakit kailangan pa nitong itago ang mabuting gawain nito. Doon ako kinutuban na baka may ibang binabalak si Auntie Betty. Pero ayoko namang tumalon sa konklusyon at mag-isip ng masama tungkol sa kanya. Hanggang isang araw ay nakatanggap ako ng chat sa messenger mula kay Auntie Betty. Nagulat pa nga ako noon kasi hindi ko naman akalain na magpapadala siya sa akin ng mensahe. Ang laman noon ay ang pagtatanong niya sa akin kung payag na raw ba akong pag-aralin niya. Naglatag din siya ng kondisyon at inulit na naman sa akin na dapat ay sekreto lang naming dalawa ang plano niyang pagpapaaral sa akin. Nang mga panahong yon ay nakapagdesisyon na ako. At alam ko na kung ano ang isasagot ko sa kanya. Lalo pat, desperado na ako. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, desperado na akong tanggihan ang alok ni Auntie Betty na pag-aralin ako kahit na may mabuti siyang intensyon at hangarin para sa akin at sa amin ang pamangkin niya. Malakas ang kutob ko na meron siyang hidden agenda at ayoko nang sumugal dahil baka masira kami ni Annalyn. Ramdam ko na kursonada niya ako. Iba kasi siyang makatingin sa akin sa tuwing nandun ako sa bahay nila. Malagkit yon at may isang beses na napansin kong napakagat labi pa siya. Nang dumako ang mga mata niya sa gitnang bahagi ko. Kaya nga nang sinabi ko kay Auntie Betty sa chat na tinatanggihan ko ang alok niya ay nagalit siya sa akin, pero kumalma rin naman siya. Sinabi ulit niya na baka natatakot lamang ako kaya nagdadalawang isip ako. Pag-isipan ko raw ulit at sabihin sa kanya ang sagot pag nagkita na kami ng personal. Sakto na in-invite na naman niya ako na mag-lunch sa bahay nila, Annalyn. Ayaw ko sana pumunta kasi ayaw ko siyang makita pero naisip ko na gamitin na lamang ang pagkakataon para sabihin sa kanya ng harap-harapan na hindi ko matatanggap ang alok niyang pagpapaaral sa akin. Kaya lang, may nangyaring hindi ko lubos na inaasahan. Salamat na lang po sa alok nyo pero hindi ko na po matatanggap yung pagpapaaral nyo sa akin. Diba sinabi ko nang wag mo na akong ipo? Ay, tigas ng ulo mo. Tapos ngayon ikaw pa may ganang tumanggi sa alok ko? Pasensya na po pero narealize ko kasi na… Na ano? Ang sabihin mo maarte ka lang. Baka naman hindi talaga totoo yung sinabi sa akin ng pamangkin ko na gusto mong mag-aral. Kasi wala ka naman talagang pangarap para sa sarili mo. Kontento ka na lang dyan sa trabaho mong napakababa ng sweldo. Gusto ko pa rin pong mag-aral pero gagawin ko yun nang hindi umaasa ng tulong mula sa inyo. Paano mo nga yun gagawin? Ang baba nga ng sahod mo. Baka lalo kang mamulubi. Baka nakakalimutan nyo. Pinag-aral ko mga kapatid ko. Pinagtapos ko silang lahat ng koleyo. Kinaya ko yun mag-isa. At nagawa ko yun sa pag-waiter lang at paghuhugas ng pinggan at pinaglutuan. Kaya wala kayong karapatan na insultihin ang trabaho ko. Oo ang galing mo naman pala. Pero alam ko pagod ka na kaya hayaan mo na lang ako na babyhin ka. Ano pong sinabi nyo? Alam mo kasi, gustong gusto kita, Denso. Yun yung dahilan kaya gusto kitang tulungan at gusto ko rin isikreto natin yun kay Annalyn. Ano bang pinagsasabi nyo, auntie? Simula kasi nung makita kita, hindi ka na nawala sa isip ko. Kamukhang kamukha mo yung namayapa kong asawa at miss na miss ko na siya. Tumigil na po kayo kasi hindi naman ako yung asawa nyo. Ayaw mo ba talaga sa akin? Maganda naman ako, sexy. Mas masarap pa ako sa girlfriend mo. Auntie Betty, anong ginagawa niyo kay Densyo? Ikaw pala, Annalyn. Tsaka ano nga yung sinabi niyo? Mas maganda kayo sa akin? Mas sexy at mas masarap? Bakit? Totoo naman, di ba? Tingnan mo nga yung katawan mo kumpara naman sa katawan ko.
Kaya ako dapat yung mas gustuhin sa ating dalawa ni Densyo. Kaya pala gusto niyong isikreto yung pagpapaaral niyo sa kanya kasi may hidden agenda kayo sa boyfriend ko? Paano mo nalaman yan tungkol sa plano kong pagpapaaral sa kanya? Sinabi ko sa girlfriend ko kasi alam ko na hindi tama yung gusto niyo mangyari. Kung totoong wala kayong masamang intensyon at concerned lang talaga kayo sa kapakanan ko at sa magiging pamilya namin ni Annalyn, bakit ko kailangang isikreto sa kanya? Yun naman pala, may hidden agenda kayo sa akin. Kursunada niyo ako. Ano kasi? Kayo pa naman yung paborito kong tsahin. Pero hindi ko akalain na tataluhin niyo ako. Buti na lang loyal sa akin yung boyfriend ko. Aanhin mo naman yung pagiging loyal ng lalaking yan kung di ka naman niya kayang bigyan ng magandang buhay sa hinaharap. Huwag mo sabihin sa akin na handa ka magpakasal sa waiter at tagahugas ng pinggan na yan. Oo, at wala ka ng pakialam doon. Marangal ang trabaho ni Densyo. Tanggap siya ni na mami at daddy kaya bakit hindi ko siya pakakasalan? Tsaka alam ko sinasabi niyo lang yan dahil inggit kayo sa akin. Kasi ako, meron nagmamahal sa akin, sa inyo wala. Anong sinabi mo? Ulitin mo yung sinabi mo. Mahal, tama na. Huwag mo nang sagutin yung auntie mo. Mabuti pa, umalis na lang muna tayo. Hindi, ayoko! Dito lang tayo! Gusto kong ipamukha sa babae niyan ang kapal na mukha niyang insultuhin ka eh. Hindi ko nga kinakahiya na hindi ka pa nakakapagtapos ng pag-aaral. Tapos siya, lalaiting ka lang na akala mo kilalang kilala ka na? Hindi ako makakapayag nun! Papadudot, mabuti na lang talaga dumating si Annalyn para ipagtanggol ako sa tiyahin niya. Nanlate na lamang din kasi ako bigla sa mga pangiinsultong sinabi nito sa akin dahil sa pagiging high school graduate at waiter ko. Pakiramdam ko ay inapakan niya ng husto ang pagkatao ko at nawala bigla yung kumpiyansa ko sa sarili ko na matagal kong inipon. Kahit lalaki ako ay naiyak na lamang ako pagkaalis namin ni Annalyn sa kanila. Buti na lamang talaga at kasama ko ang girlfriend ko habang inaalo ako. Pagkatapos ng tagpong yon ay hindi na kami nagkita ni Auntie Betty hanggang sa mabalitaan ko na lamang na nakabalik na siya sa Amerika. Blinako na rin siya sa messenger para hindi na siya makapag-chat sa akin. Doon ko naramdaman yung matinding kagustuhan ko na makapag-aral at makapagtapos para may pagmamalaki ako sa hinaharap. Pero hindi ko lang yon gagawin para sa sarili ko kundi para sa amin ni Annalyn. Mahal na mahal ko ang girlfriend ko at malaki ang papel na ginagampanan niya para hindi ko maramdaman na wala akong narating sa buhay dahil lang ganito lamang ang natapos ko. Siya rin ang nagpapayo sa akin kasama ko sa mga malulungkot at masasayang araw ko. Kaya naman nangako ako na poprotektahan ko siya at ang relasyon namin. Doon ako nagsabi sa kanya na gusto kong mag-aral na talaga. Tulad ng inaasahan, full support siya sa akin. Mabuti na lang at may mga institusyon na tumatanggap ng mga estudyanteng may edad na at nagtatrabaho kaya kahit extra challenge ang pag-aaral habang naghahanap buhay, inspirado ako at motivated na makapagtapos balang araw. Mabilis na nagdaan ng 2 taon, incoming third year student na ako sa kursong Business Administration, papadudot. Congratulations, mahal! Congratulations saan? Kasi magta-third year ka na! Thank you pero di pa naman ako graduate. 2 taon pa halos bubunuin ko. Pero darating ka rin dun. Makakagraduate ka rin. Basta wag ka lang sumuko. Gusto lang namang kitang i-congrats ngayon para alam mo kung gaano ako ka-proud sa'yo. Simula pa lang nung nag-decide ka mag-aral, sobrang tiyaga at sipag mo. Kasi kinakaya mong isabay ang pag-aaral mo sa pagtatrabaho. Hindi madali yung ginagawa mo at talaga namang nakakabilib yun, mahal. Hindi ko naman magagawa yung lahat kung wala ang tulong at suporta mo. Ikaw talaga yung inspirasyon ko. Kaya nga masaya ako para sa atin. Buti na lang talaga hindi ka pumayag no na pag-aralin ni Auntie Betty. Tapos may kapalit naman pala kaya ganun siya kabait sa'yo. Kahit na desperado na ako, nararamdaman ko na rin na may mali.
Kaya nga hanggat maaari, gusto ko na lang umiwas sa kanya. Pero ayoko namang mabastos siya kaya pumupunta pa rin ako sa inyo sa tuwing ini-invite niya ako. Pero bakit kasi hindi mo sinabi sa akin agad? Ayoko lang masira ang relasyon niyong magtiyahin. Ayokong masira yung reputasyon niya sa'yo. Tsaka wala pa naman siyang ginagawa sa akin nun. Kumbaga, naghihinala pa lang ako na kursunada niya ako. Pero di ko pa talaga napapatunayan. Hanggang sa manggaling na nga yun sa mismong bibig niya. Nakakalungkot lang kasi kailangan masira yung relasyon namin dahil sa kanya. Pero bago naman siya umalis, nag-sorry siya sa akin. Talaga? Anong sabi mo? Tumango lang ako. Hindi ko pa kasi siya kayang patawarin matapos yung ginawa niya eh. Iniisip ko baka namimiss lang niya yung asawa niya. Tapos nagkataon nakahawig ko kaya nakursunadahan niya ako. Pero mali pa rin kasi boyfriend kita. Marami namang ibang lalaki dyan na pwede niya magustuhan. Yung single, walang sabit. Kaya bakit ikaw pa, 'di ba? Ginagalang ko pa naman siya kasi tsahin ko siya pero hindi na niya ako nirespeto. Nalulungkot din ako sa nangyari. Di ko akalain na mauuwi sa ganun yung simpleng pagbabakasyon niya rito. Pero iniisip ko na lang na baka mapatawad ko pa rin naman siya pagdating ng araw. Kahit paano naging mabait pa rin naman siya sa akin at sa parents ko. Pero hindi na lang talaga maibabalik yung closeness namin katulad ng dati. Maiintindihan naman niya siguro yun. Kahit hindi niya maintindihan, hindi ko na problema yun. O siya, huwag na natin pag-usapan si auntie mo kasi nakaalis na naman siya. Pag-usapan na lang natin yung future natin together. Sakaling makagraduate na ako. Sige, ano bang naisip mong gawin? Madami. Gusto ko mag-business tayo. Mag-ipon para makapagpagawa ng sarili nating bahay. Gusto ko kapag magkakaanak na tayo, meron na tayong bahay na masasabi nating atin. Yun din naman yung gusto ko. Pero may isa pa talaga akong gusto. Ano yun? Maging asawa ka. Ako rin naman. Kaya nga sabi ko sa'yo, handa akong maghintay. Pero ako yata yung hindi na makapaghintay. Anong ibig mong sabihin? Gusto na kitang pakasalan. Papa Dudut, nag-propose ako kay Annalyn ng araw na yon sa paborito naming fast food chain na kinakainan. Simple lang yung proposal pero masasabi kong memorable. Gustong gusto ko na talagang iharap sa altar ang babaeng mahal ko. At hindi na ako makapaghihintay pa na makagraduate bago ko gawin ang bagay na yon. Sa susunod na taon pa talaga ang plano naming pag-iisang dibdib, pareho na kaming kabado at nananabik ni Annalyn. Sa kasalukuyan ay nagsisikap ako sa pag-aaral habang nagpupursige rin sa pagtatrabaho. Gusto ko kasing makaipon ng pera para mabigyan ko ng pangarap niyang kasal ang girlfriend ko. Minsan lang naman yon sa buhay namin kaya gusto kong gawing espesyal. Alam ko na bagaman mahirap ay matutupad ko ang mga pangarap ko na ito. Isa na nga doon ay ang makapagtapos ako ng kolehiyo. Masaya ako dahil suportado ko ni Annalyn at ng mga kapatid ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at naway nakapulot kayo ng aral at inspirasyon sa kwentong ibinahagi ko. God bless po and more power sa Barangay Love Stories. Number 1 po kayo sa puso namin. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Densyo. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.